Sa mga angkol, bunalikol, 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 bunalikol. Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Yes, uwing-uwi na rin din sa wakas. Makaka-uwi ka na. Ikaw naman, Manong Driver, kamusta ang biyahe mo? Sana okay pa sa alright? Huwag kang mag-alala, dito naman ang programang EDSA. Hindi ka namin pababayahan. That's right, mga kabisyo. Oy nga pala, babati lang pala tayo sa mga kabisyo nating nakatutok sa atin. Unang-una, big shoutout of course sa SX8 Club Philippines. Lalong-lalo na kay paring Wilbert. Ayan. Kapatid na Wilbert, magandang gabi sa lahat po ng mga SX8 Club Pilipinas. At saka syempre, magandang gabi din kay Ate Ruby Makapayad. Ayan, magandang gabi. Mga taga Villa Elisa Subdivision din sa may Imos, Cavite, magandang gabi. Alright mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. Malamang alam na alam yung balita na to. Tumagilid na isang SUV sa Cebu nang subukan nitong umiwas sa nakasalubong na sasakyan. Dalawa ang tumilapon palabas ng sasakyan, kabilang po ang driver na nasawi. Sobrang nakakalungkot po ang balitang ito. Pero mga kabisyo, alam naman po natin, inamin naman po ng mga ayon sa balita na ang naturang driver ay nakainom. Kaya nangyari po ang ganong trahedya. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Banatan mo na para maintindihan at mahimasmasan. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Or mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, unang-una sa lahat, basic boards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na po ang mga balitang ito. Ilang beses na tayo nakakarinig ng mga ganitong balita dahil sa impluensya ng alak, na disgrasya, namatay. Kaya nga sinasabi po mga kabisyo sa Bible na iwasan po ang magpakalasing. Ito po ang malinaw na sinasabi ng Biblia. Makikita po natin yan sa Ephesians chapter 5 verse 18. Ika nga sinasabi, huwag kayong maglalasing dahil nakakasira ito ng maayos na pamumuhay. Oh no! Sa halip, hayaan ninyong mapuspos kayo ng banal na espiritu. So malinaw po sinasabi, pag sinabi pong puspos, ibig sabihin mo niya na Manong, Angkol, maging puno. So ang sinasabi, maging puno ng banal na espiritu. Hindi ng espiritu di pataranta. Diba? Banal na espiritu, hindi espiritu di agwa di pataranta. Na mga kabisyo, ito po yung logika natin. Bakit may mga taong careless magmaneho pag nakainom na? Well, unang-unang dahilan po yan mga kabisyo is yung tinatawag nating impaired judgment. Ang alcohol po, ang apekto po nito sa utak ng tao and the ability to make sound decisions and impairs cognitive functions, ika nga. Yung reasoning natin, yung judgment natin naaapektuhan. Ito pong ano na to ay nagli-lead sa pag-underestimate natin sa mga traffic laws, engage in reckless driving behaviors. O, di ba? So, kaya ikaw, Col, ngayon pa lang, itigil mo na yung paglalasing mo. Baka isang araw, matagpuan ka na lang, nakahandusay, nakasubsob na mukha mo sa kanal. Nakakahiya naman, tanongin, ano ba kinamatay niya? Natagpuan po siya, nakasubsob sa kanal. O, di ba? Mabaho ka na nung buhay ka pa, namatay ka, ang baho din ng kwento. Kaya ngayon pa lang, iwas na, ingat na, ha? Alright mga kabisyo, ang oras natin, we got 8:35 in the evening.
Nabilis ng oras. Tayo po'y magpapaalam na. Ang tabayanan, susunod na po, syempre. Makakasama na po ninyo Pagkagat ng Dilim. Basic, Totoy na Love. Alright, maraming salamat mga kabisyo. And this has been your friend, Diego Bandido. Lagi pong nagpapaalala sa inyo. And don't forget, whatever you do it all for the glory of God. This is 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!